Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. Inaanyahan po namin kayo na mag-subscribe at mag-follow sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming unang Facebook page, ang CLTV 36 Official. Ang ikalawa po naming Facebook page ay CLTV 36 News. Samantala, meron din ho kaming IG account para sa aming mga Instagrammable post. Ito po ay CLTV 36 Official. Para naman po mabasa nyo ang aming mga tweets sa Twitter, ang aming pong Twitter account ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa and latest uploads, dito lamang po sa mga programa ng CLTV 36, panoorin po ninyo at mag-subscribe sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. And for more information hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. Meron din ho kaming TikTok na at CLTV36. Today is June 30, 2023. Araw po ng Biyernes. Nakakalahati na po natin ng 2023. Napakabilis po ng panahon. At mantakin nyo, maya-maya lamang, baka ako maging bare months na at matatapos na rin ang taong
2023. And syempre dahil Biyernes, thank God it's Friday. Ano man pong plano nyo this weekend ay sana'y maisa katuparan po ninyo. At kung medyo may bagyo masamang panahon, magdalawang isip po tayo, magpunta po tayo sa safe side. And speaking of June 30, and dahil doon, ano ho bang ating topic question of the, hindi po day, kundi week? Anong highlight ng June mo? Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the week. Ang sabi po ni Jen De Baptist, financial blessing. Sana all, Sir Jen, magka-financial blessing, ha? Lalo na sa mga nangangailangan ng financial blessing. Ano kayang klaseng financial blessing yan, Sir Jen? At sana'y manalo kami ng loto upang makapabigay rin kami ng financial blessing, ha? Ang sabi po ni Ian Miguel, nag-resign ako sa work. Aba. Ano bang plano, Ian? Ikaw ba ay may panibagong work or mag-rest muna? Talagang highlight talaga yan dahil yan ay isang matinding desisyon na ginagawa. Si Ivan Liwanag na isa po sa ating top fans, ang kanyang highlight this June ay nakapag-loan ulit siya. Ha? Saan kaya siya nakapag-loan? Sa bangko ba yan? SSS Pag-ibig? Basta ang importante, mabayaran sa oras ang pagbabayad sa loan. Di ho ba, Sir Ivan? Maraming salamat ho sa inyong mga komento sa ating topic question of the day na merong kinalaman sa highlight this June. Keep on sending your comments at babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. And speaking of highlight, nais ko munang batiin ng happy birthday si Glendy Sembrano. Glendy, ilang taon ka na ba ngayon? Balita ko, batang-bata si paring Glendy. And sa iyong birthday, siyempre, wishing you good health sa iyo at sa iyong buong pamilya at maraming blessings at coverage pa. Kung manlilibre ka pare, wag mo kaming kalimutang imbitahan, ha? Kami ni Joe Alan Asuncion. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Glendy Sembrano. Para po sa ating kwentuhan, alam niyo po bang isang month-long art exhibit, tampok ang obra maestra ng mga Kapampangan artist ang isasagawa simula po bukas July 1 sa SMX Convention Center sa Clark, Pampanga. Ngayong araw, alamin po natin ang detalye ng kanilang proyekto at makipagkwentuhan. Una, kasama po si Miss Benny Lee Bondok, ang event organizer ng A&B Events. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Benny. Hi, Jody. Good afternoon. Long time no see. Kumusta kayo po, Ma'am Benny? Okay naman. Very busy. Maraming art exhibits na nakapila. Ikaw pa, Ma'am Benny, kailan ka pa ba hindi naging busy? And syempre, katulad ng mga naging guesting mo noon, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto mong i-greet. Mga kasamahan, kaibigan, mahal sa buhay, followers, subscribers. Sana wala kang makalimutan sa iyong mga pabate. Ma'am Benny, go ahead po. Good afternoon to everyone sa mami ko, and happy birthday ako kay Glendy. Chat nga mamaya. Tapos of course sa lahat ng artists out there and sa fellow Toastmasters ko. So hi everyone. Good afternoon. And kasama din po natin ang isa sa mga artists na nasabing exhibit na si Miss Eileen Amayan Gonzalez. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Eileen. Yes, Ma'am Eileen. Ayan. And Ma'am... Pasensya na po, hindi ko naririnig ito. Okay.
Ma'am Eileen, katulad po ni Ma'am Benny, bibigyan ko ho kayo ng chance ngayon na i-greet, i-shoutout, batiin lahat ng gusto niyong mga batiin. Ma'am Eileen, go ahead po. Ayan. Okay, Ma'am Eileen, ang mga pag-greetings po ninyo, Ma'am Eileen. Hindi ko naririnig. Ay, hindi pala niya naririnig. Nako. O sige, tumutok muna tayo kay Ma'am Benny. Ha, Ma'am Benny, kamusta ba ang mga naging previous art exhibits mo? Pwede mo ba silang i-share sa amin nitong mga nakaraang mga buwan? Yes, Jody. So, actually, we're closing out yung exhibit sa Park Inn. So, magpapalit tayo ng July. And then, we're closing out also sa Quest. Recently, we also had one sa Swiss Hotel. And currently, meron tayo sa Clark International Airport departure area ng domestic. Pero upcoming, we're moving to the international airport na departure area naman by next month. So sunod-sunod, masyado silang madami. And also, meron another prime hotel in Clark soon to open in July. Meron tayong 5 na batikang artist na i-feature doon sa hotel na yon. Okay. Ma'am Benny, ano ba yung mga naging tema ng mga previous art exhibits natin the past months para sa malaman ng ating mga viewers and syempre maingganyo sila na suportahan ng ating mga local artists? Yep, yung sa Swiss, depende kasi minsan may theme like Earth Month and then we did yung Independence Day. Pero mostly, nag-open theme tayo kasi we don't want to restrict yung mga artists natin to a certain theme. Kasi masyadong, alam mo naman, malawak yung pag-iisip ng mga yan. And kung ano yung gusto nilang i-paint or gawing sculpture, yun yung lalabas sa mga artworks nila. Alam niyo ho kasi itong si Ma'am Benny talagang panahon pa ho ng pandemic lockdown, ha? Nakakapanayam na po natin siya syempre in support dun sa iba't ibang mga artists natin na naapektuhan ng lockdown, syempre. And ito na naman, may bagong exhibit na naman na isinusulong si Ma'am Benny. And sa ating pong pagbabalik, yan po ang ating pag-uusapan. Kaya huwag ho kayong aalis. Babalik pa ho ang programang Topic.
Kayo pa rin ho'y nakatutok sa ating programang topic. Nais ko munang batiin ng congratulations si Nico Santos sa kanyang nakamit na tagumpay para sa kanyang buhay. At alam kong maglilibre ka dahil sa accomplishment mo na ito. Sana'y magtuloy-tuloy na ito, Nico. Good luck at God bless sa iyo. And heto na po ang inyong mga katanungan, komento sa ating topic question of the... Quick. Yan. Siyempre, ano ba ho ba yun? Ano ang highlight ng June mo? June 30 ngayon, hanggang ngayon na lang ito. Next week o bukas, hindi na pwede. Ang question na ito, anong highlight ng June mo? Ang komento po ni Jessica Maro na isa sa ating top fans, natanggap as intern sa CLTV 36. What a blessed and fruitful month. Forever grateful. Kapag ba fruitful month, ibig sabihin maraming prutas yung natanggap niya. Apple, orange, kay Mito, aratilis, mga ganun ba? Pero ganun man, pagsikapan mong iyong natanggap na mga biyaya, Jessica, at huwag mong kalimutang magpamerienda. Si Kathleen Ann C. Silvino, nakatulog ulit ng more than 8 hours na walang pinoproblemang ACADS. Wow, ganun na ba kakahirap ang pag-aaral ngayon? Talagang nagkukulang sa oras ng pagtulog. So alam ko na ang dahilan ngayon kung bakit ganito kaganda si Micah Palma. Sobra-sobrang tulog niya dahil walang pinoproblemang ACADS. Si Cyriel Valeroso, bagong haircut, cut. Anong bang haircut yan? Barber's cut ba yan, ha, Cyriel? Dapat tanungin mo ang haircut ng ating resident historian Ray Bravo Jr. Baka yun, magpapaganda sa iyong bagong itsura ng iyong buhok. Talagang iba-ibang June highlights natin, no? And syempre, ngayong June, nagka-holiday nung June 12 at dito sa Pampanga, June 15 at nung June 28. So palagay ko, highlight din sa inyo yun. Doon lalo na dun sa mga walang work, ha, sa inyo. And tuloy po natin ang ating kwentuhan sa ating mga bisita at dahil kanina hindi natin siya nakausap, i-set aside muna natin si Ma'am Benny. Si Ma'am Eileen muna ang kakausapin natin, Ma'am Eileen. Naudlot kanina yung mga pabatit pag-greetings mo. Go ahead po sa inyong mga pa-shoutout. Sana wala kayong makalimutan kasi baka may makasalubong kayo sa kalsada. Napanood kita sa CLTV, hindi mo na ako sinoutout. Sana wala kang makalimutan, Mama Eileen. Go ahead po sa inyong mga pabati. Gandang umaga po sa lahat ng nanonood, lalo na sa pamilya ko, sa mga anak ko, at sa mga kaibigan at saka sa mga co-artists. At ganun din sa mga customer ko. Ayan. Ma'am Eileen, kailan ho kayo nagsimulang gumawa ng mga artworks? At talagang nakikita ko po yung mga sample sa tabi nyo. Opo, mga gawa ko po yan. Simula po nung nag-business kami ng arts and frame. Nakita ko yung mga gawa ng mga artist, ang gaganda. Doon ako nag-umpisa, nagsubo hanggang nakahiligan ko na. Ma'am Eileen, meron ka bang parang masasabi nating proper teaching o may nakapagturo ba sa inyo na papaano mag-painting or talagang self-taught lang? Minsan kasi yung iba nanonood lang ng YouTube or what or merong Kayo ho ba, papaano nyo natutunan yung ganitong talento, Ma'am Eileen?
Self-taught lang po kasi mahiyain po kasi ako dati, hindi ako nahiya akong magpaturo. So talagang nagporsige akong matuto. Dahil ang mga kapitbahay ko, mga katabi kong shop, ay puro artist. Nanonood ako sa kanila kung paano silang mag-painting at saka tinitingnan ko yung mga gamit nila sa pag-paint at binibili ko 'yon. At Ayun, doon no, ako nakita nyo nag-umpisa. si Ma'am Eileen talagang natutunan lang niya ang paggawa ng obrang sining at ngayon iba't ibang klase ng mga nagawa niya. Usually ho ba Ma'am Eileen, ano ang mga tema ng inyong mga ipinipinta? Nag-umpisa po ako sa sa mga abstract hanggang nag-try na ako ng mga realism at saka nagkaroon na rin ako ng sarili kong idea kung paano magkaroon ng idea. Di ba, nakakagulat no kapag self-taught tapos nagbibigay ng mga theories, mga realism, abstract, o di ba kaya nyo rin yan. Kung kayo interesado sa paggawa ng mga artworks, tingnan niya si Ma'am Eileen, natutunan lang niya ito dahil nakahiligan soon at nakita niya dahil syempre kasama sa business niya. And ngayon, Ma'am Benny, balik tayo sa inyo. Meron kayong exhibit na naman na magsisimula bukas. Ano ho itong exhibit natin? Ano ho ang tema niya? Yeah, so we have yung masterpieces art exhibit tomorrow until July 31. And this is special thanks to SMX Convention Center. So we have 4 artists, si Aileen, si Donna, si Mary Lou, and si Gerald. SMX Convention Center, headed by Miguel Morato, has been really supportive of our artists. So nung nag-open sila last year, meron ding exhibit dyan. But they featured si Andy, of course. So I would like to invite everyone. So masterpieces kasi sila nagawa ng mga local Pampanga artists natin. Iba-ibang tema, iba-iba yung style, and ma-amaze kayo doon sa artworks na makikita nyo starting tomorrow. Just walk in sa lobby, pwede naman pumasok doon. Look at the 20 artworks na naka-feature starting tomorrow. Okay. Ma'am Benny, sabi mo, pumasok na lang kayo baka naman harangin sila ng gwardiyo. May bayad ba yung exhibit na yan? Baka naman na kailangan bumili ng ticket. May application form, registration fee. Paano ba? Libre ba yan, Ma'am Benny? Of course, it's free. Very supportive si SMX Convention Center. So, pasok lang kayo dun sa lobby. Meron din silang entrance sa Park-In. Actually, 3 yung entrance. Meron din sa taas from the skyline. So, feel free to go inside and tignan nyo gaano kalaki yung convention center natin dito sa SM Clark. Okay, and speaking of SM Clark, alam mo ba, Ma'am Benny, birthday din ni Ma'am Venus Manalang. Ma'am Venus, isa sa mga pinakamagandang nilalang sa mundo. Happy birthday po sa inyo. Sana'y marami ang mabusog sa inyong pa-birthday, and syempre wishing you good health. Maraming blessings at lahat sana ng mga pangarap nyo sa buhay ay makamit ninyo, Ma'am Venus. Mabuhay kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. Happy birthday, Miss Venus Manalang. And Ma'am Eileen, ano ho bang feeling na isa ho kayo sa mga kasama sa exhibit na ito? And ilan ho ba yung inyong mga obrang sining na i-exhibit natin dito? Masaya po ako na nakasama ako. Siyempre, salamat kay Ma'am Benny na isa ako sa napili niya para dito sa exhibit na gagawin sa July 1. Meron akong 5 artwork. Nakasama sa ating exhibit. Pero speaking of the other, on behalf of na lang po nila. Ma'am Benny, bakit ito pong iba, si Ma'am Don ang napili ninyo? Ano ho bang meron at sila ay kasama sa exhibit natin? Isa-isahin natin, Ma'am Benny. So Donna Camaya is a Philippine inventor. So siya yung gumagawa ng artworks niya made out of tissue. So makita mo yung paintings niya, hindi normal na
i-sell yung laman ng artwork, pero i-form niya muna yung tissue tapos sa kanya gagawin yung artworks niya. While si Gerald, of course, is there because I want to feature na how yung artworks niya kasi kakaiba din. It's more on very colorful sila, and Gerald is part of Park Inn. So we wanna showcase na si Park Inn then is very supportive of their employees, that they let their individuals become individuals. And then of course lastly si Mary Lou Milan, you'll see very creative yung mga artworks niya. It's how the medyo may fashion trend yung dating ng mga artworks niya. So iba-iba, very diverse yung artworks na makikita nyo starting tomorrow. So I'm really excited. And then since nasa SMX na kayo, lakad kayong konti, Park Inn will have an individual artist also holding her solo exhibit, si Architect Marinel Tungol naman, who is our Binibining Pilipinas from Arayat last year. Ma'am, yung doon sa parking, anong meron doon? Sinong pakiulit nga po natin? At ano naman po yung obrang ipine-present doon sa parking? Painting din ho ba ito, mga ito? Yes, it's paintings, pero si Architect Marinel Tungol, yung Binibining Pilipinas natin from Arayat, she's the one featured for July naman sa Park Inn. So since nasa SMX na kayo, di kulang konti. You will see 10 artworks from Marinel. So talagang si Ma'am Marinel, no? Beauty, brains, talent, Yes. artist. Nasa kanya na lahat yata. Nasa kanya na lahat yata. Yan. Kinorek ko na ang aking sarili. And kay Ma'am Eileen, yung po bang mga inyong isasama sa exhibit ay baka kung may interesadong mag-purchase sa mga ito, papaano ho kaya ang pwede nilang gawin dito, Ma'am Eileen? Pwede po silang pumunta sa exhibit ko at tingnan nila yung mga obra ko. Ho ba'y magbabantay doon sa exhibit for the whole month, Ma'am Eileen? Meron naman po doon yung nilalagay namin na mga number. So, Saka, okay. And so, QR Ma'am code na Benny, tayo. paano ho, Ma'am Benny, just in case, dun sa other artists din naman, paano ho dun sa mga interested na, uy, gusto ko to, paano ho ba ito makukuha, Ma'am Benny? QR code na tayo, Jody. Medyo high-tech. So they can just scan the QR code and then they'll be directed sa akin para dun sa mga artworks ng mga artists natin. Okay. Ma'am Eileen, muli imbitahan po ninyo ang ating mga viewers sa suportahan po ang exhibit ninyo dyan sa may SMX Convention Center, sa may SM Clark. Imbitahan niya po sila na suportahan din po ang other artists na ma-feature sa exhibit natin. Go ahead po, Ma'am Eileen. inanyayahan ko po kayo sa exhibit namin nitong July 1 sa SMX Convention Center. Doon makikita nyo yung iba't ibang gawa namin ng mga artist. 5 kaming artist doon. Alright. Ma'am Benny, bukod dito sa exhibit mo magsisimula bukas, mayroon ka pa bang ibang exhibit, upcoming exhibits? Invite our viewers also, Ma'am Benny. Yep, so we'll have one exhibit, like I said, sa isang premier hotel sa Clark. And then meron by July 16, we'll take over the international departure area sa Clark International Airport. We'll also have sa domestic departure area ng airport. So then of course yung sa Park Inn, which I mentioned earlier. So sana supportahan po natin yung mga local artists natin. They're very talented, passionate, and baby nila tong mga artworks nila. So let's visit yung mga exhibit na padating, and let's support all of our Pampanga artists. Ayan po, inianyahan po kayo ni Ma'am Benny, Ma'am Eileen, and the other artists as well na tumungo po sa Masterpieces Art Exhibit sa po yan, SMX Convention Center sa Clark. Starting po yan July 1 bukas hanggang July
30. Suportahan po ninyo ang ating mga local artists. Talagang magagaling po ang mga yan. Again, thank you po Ma'am Benny and Ma'am Eileen. Maraming salamat po sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. At para sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia, kaliguran na kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama niyo CLTV 36. At ito, happy weekend!